Hope you guys doing fine and staying safe. Ako nga pala si Jerox, ang inyong OFW na nakapadyak dito sa Middle East. Today, quick video lang tayo. On the way ako sa shop ngayon dahil kailangan kong ipa-convert tong Freehub ko dahil hindi siya compatible sa cassette na nakuha ko. By the way, itong cassette na to is from SRAM. It's a 12-speed cassette. Actually, naghanap pa ako ng conversion kit para dito. At finally, dumating din. Nakuha ko na rin tong conversion kit niya from Mavic itself. It's a Mavic XD Freehub body. Out of the box, nandito yung conversion kit niya. Some rubbers, some spacing. At lastly, yung pre-wheel hub itself. Since yung current hub na nasa wheelset ko is Shimano compatible, mamaya sa pagpunta sa shop tatanggalin nila to, then they will replace this with this one. Punta muna tayo sa shop. Alright, as you can see now, kadadating natin ng bahay, nakabit na rin, natanggal na yung lumang Freehub. So ito yung dati niyang Freehub. And now yung nakakabit na is yung Freehub natin from Mavic. So far so good. Okay na siya. So ito lang guys. Hope you find this video useful. And as always, ako nga pala si Jerox, ang inyong OFW na kapadyak dito sa Middle East. Stay safe, ride safe. Peace be with you all.